aking inihahandog ng Buli ni ina niya. Antong baray na to, nito talaga tumagalinig pagbuka ako maglimpya. Maski manamhod mi mamarata kamo, puro kamo tulala. Daog ni pa yung mga bata ning kontraktor. Ang mga hugas na naman ito sa lababo, tambak na naman. Mga tao dito sa baray, ni lamang magpurusa manaray. Hantong mga hugasan sa lababo, pigparkitog-kitog na ning mga langaw dito yan, ni lamang yung hurugasan. Kung mi ako magdaldal, mi manggahiriwas. Yung mga labahan din sa planggana sa dong simana nang nakakula. Muli iniina niya. Saan niyo pangangaglabhan yan? Mahari ako yung baray malinig, tapos maabot ako, baka kamo binagyuhan dito. Diyos ko, mangga pa inano ko pag nawara na ako ng mga buli ni ina nyo. Baka mo ka nakakatabang Gabos na sa naiasa nyo sa ako. Pag pinanggataraman ka mo, manggakaurunga ka mo sa ako. Mataram ka mo ang libok-libok ko permi. Kung may ako magdaldal pa, ano, may ka manggahiriwas. Baka umangin mo na haro. Hanya na radyo, parungan nyo daw yan. Sayang ka mo sa pila. Mga buli ni ina nyo, sige. Kapag ako natigbak, kay hilak nyo to.